up mga langga? This is DEA. Nandito na naman tayo sa pinakabagong video. Ngayon, mag-unboxing tayo sa aming binili sa Shopee. Kaya nandito tayo sa kitchen namin. Ginagamit kasi ito pang kitchen. Let's start. Pero, bago tayo magsimula, kung hindi ka pa nakasubscribe sa aking channel, don't forget to click the red button to subscribe. Click the notification bell para updated kayo sa mga videos ko. Like and share. So, ito na guys. Nandito na yung gadget na or device na gagamitin natin sa paggawa ng kimbap or gimbap. It's a Korean food. So, let's start! Ito na mga langga, ang kimbap, noodles, at saka yung tteokbokki. Let's eat! Ay, walang sauce.
That's it for this video. Thank you so much for watching. Shoutout sa Team Bayot Squad and syempre ang team ko, Team Sabris. Bye-bye! Hello mga guys, hindi pa pala tayo tapos. Tinapos ko lang ito. Kaya nga nahiya kasi ako. Kasi medyo maingay yung miming namin. Kaya ito, noodles. Topaki, toyopoki. Ewan ko anong, yung rice cake nila. Ang saka syempre kimba. Ayan, bye-bye.